Na ba? Na. Okay, go. Skateboard na. 1, 2, 3. Lunda. Utang ina niya, gago. Isabay mo sa pagtalon mo. 1, 2, 3. Tugug. Ako nga. Video to. Picture. Ayan na. Diyan mo ako. 1, 2, 3. Diyan mo ako no, snow jump. Lamig. Lamig bisa. Nawala ni Picture mo ako. skateboard. Ivy. Picture. Video to. Video to, tumaangarks. Kala niyo masaya yung snow? Hindi. Picturean mo ako. Tugug. Lamig ka. Wag ako papasok. Picturean mo ako. Wait lang. Gano'n, nililigas na yung kamay ko eh.